Budget na true wireless earbuds na may game mode, may ANC, at kung ano-ano pa. At ang malupit pa dito mga kapatid, may latest technology o new generation Qualcomm 3040 Bluetooth 5.2. Ito ang padala sa atin ng Soundfits. So tara, wag na natin patagalin, umpisahan na natin. Gusto mo ba mag-step up ang iyong live streaming layout? Yung mga tipong mala-animated ang iyong webcam overlay, mga sub-emotes, mga transition, at lang lahat ng yan is high quality. So this video is sponsored by Onda.TV. Onda.TV is a one-stop shop mall para sa lahat ng content creators and streamers. So lahat nandito na sa Onda.TV. So simple lang, once na may need ka, example the overlay, search mo lang sa search box and madadirect ka sa window na to. Lalabas na po dito yung mga sobrang daming design, template para sa iyong streaming layout. Kung gusto mo ng transition, search transition and madadirect ka na dito sa window na to at ipapakita na sa iyo ng Onda.TV ang iba't ibang mga template for the transition. Pag may nagustuhan ka na, i-offer ni Onda.TV na pwede mong bilhin ito ng single or a package. But I must recommended go for the package para meron ka ng animated overlay, animated webcam overlay, animated post banner, animated starting banner, animated talking banner, and meron pang YouTube banner and then desktop banner. Nandito rin ang scene transition or ang tinatawag nating stinger. Siyempre, nandyan din ang ating mga new funnels and alerts. Example of this. Ang ganda, di ba? So, simple lang pumunta dyan mga kapatid. Lalabas dyan sa ating screen yung link or nasa description box. www.ondagg/boss_Lucio. At syempre mga kapatid, meron tayong coupon code dyan. Just use word Lucio. Automatic, less yan ng 50%. Wag na wag ninyong kakalimutan yung word na Lucio guys para malaki ang matipid ninyo at magkaroon kayo ng sobrang gandang mga overlays pagdating sa inyong live streaming. So again mga kapatid natin, this is the Soundfits H2. So buksan na natin. Nagandahan ako sa packaging, simpleng-simple lang. Wow! Ang ganda niya mga kapatid. Wow! So ito na yung ating true wireless dito. Extra earbud tips mga kapatid. Okay, for the different size. Oh! It's a USB Type-C now mga kapatid natin. Puntahan na natin tong napaka-cute na true wireless ngayon ng Soundfits. Bumagay guys yung gray bronze dito na combination nila. And sa harapan, may tatlong LED guys para sa battery indicator niya. Once nabuksan natin siya, ooh, ang ganda my friend. Wow. So this charging case, wala siyang features na wireless charging. So that's why meron siyang USB Type-C dito. At dito natin kakabit sa likod. And kabit nyo siya sa any power source na may USB-A. So like what I said kanina, meron itong Bluetooth 5.2 na may latest o new generation Qualcomm 3040 Bluetooth chip. Wow, mga kapatid natin. Normally, ang mga Bluetooth ngayon is 5.1 lang. Pero this Soundfit H2, meron na siyang 5.2. At ang advantage ng 3040, mga kapatid natin, mas magkakaroon ito ng lower power consumption, lower latency, faster transmission, and stronger and stability connection. Ganyan naka-high-tech ang mga technology ngayon na kahit budget pa yan, sumasabay talaga sa mga technology ngayong 2021. So, this true wireless, meron siyang aptX adaptive audio decoding para mas lalo tayo magkaroon ng high definition sound quality. Wow, grabe mga kapatid natin. Meron din ito ang CBC call noise reduction, dual microphone noise reduction. So para sa akin yung mga features na yan ay napakalaking bagay pagdating sa isang true wireless earbud. Lalong-lalo na kung gagamitin natin ito sa call. Syempre mga kapatid, kung tayo nasa labas ay mahangin, maraming sasakyan, at syempre guys, kung ano-ano man ang ingay na meron sa labas. Ang pangit naman mga kapatid, kung lahat yon napipick up. Pero this Soundfits mga kapatid, meron siyang features na kaya niyang eliminate yung mga environmental sound. So, like the wind or whatsoever guys na meron sa yung background during your call. Next natin dito guys, at isa yon sa napansin ko dito sa bagong true wireless na to. Ito nga ang game mode using a triple tap. Napaka-simple lang guys. Triple tap lang sa ating left side or the left ear nitong earbud. Sa ganitong mode, itong headset na to ay bababa ang kanyang delay hanggang 60 milliseconds and overall delay as low as 80 milliseconds. So, mga kapatid natin, malaking factor yon kung gamer ka. Sino may ayaw niyan? Para sa isang budget true wireless headset mga kapatid, may ganyang gang features. And to be honest mga kapatid natin, ito pa lang ang kauna-unahang true wireless headset mga kapatid natin na nakitaan ko ng ganyang features na naglagay sila ng game mode. Aside pa doon mga kapatid natin, lahat ng mga true wireless ngayon ay nauuso yung mga tap
So guys, this Soundfit H2 mga kapatid natin, mas in-upgrade nila dito yung mga touch button. Ito nga ay more intelligence na kesa sa mga traditional touch button. So hindi ko na iisa-isayin yan guys, nandito yan sa manual. So yung earbuds natin ay pwedeng tumagal up to 5 hours guys na continuous playtime. Para naman sa kanyang charging case, ay pwede itong mag-charge hanggang 3 beses na full charge guys ng ating mga earbuds. So overall mga kapatid natin ay pwede itong mag-consume ng 20 hours playing time. Wow na diba guys, sobrang sulit na nun para sa isang budget true wireless headset. So ngayon, punta naman tayo dito sa mic audio test nitong Soundfit H2. Lilipat na tayo ng audio in 3, 2, 1. So ngayon guys, yung naririnig yung audio ngayon ay nanggagaling na nga po dito sa ating Soundfit H2. So guys, not bad na mga kapatid natin. Para sa akin, hindi na ako ganun magiging ka-choosy dito para sa under the budget niya. Pero mga kapatid natin, ayan na po yung actual o yung the native sound nito. Once na may kausap kayo, yan na po yung maririnig nila. So not bad na, di ba mga kapatid natin? Pwedeng-pwede na. So yan, nakita nyo na yung mga kakayahan nitong bagong true wireless Soundfit H2. Puntahan na muna natin ang presyo nito sa Lazada. So syempre mga kapatid, as always, ang ating link ay nandyan sa description box na po pwede nyo mabili dito sa ating Lazada. So guys, ang presyo nito, it's 3,999 pesos. Para sa price point niya guys, hindi na po ako masyadong magre-reklamo dahil sa mga features naman nakasama sa kanya, sobrang worth it na. Unang-una dito mga kapatid natin is yung kanyang game mode. Again, like what I said, gamer ako. So malaking factor sa akin yung game mode. So sa males ang delay ng ating sound para sa ating mga Bluetooth headset guys or earbuds, malaking factor para sa akin yon kung gusto kong gamitin yung mga ganitong earbuds sa aking game experience. Pangalawa na nagustuhan natin dito guys is yung kanyang itsura. Napakaganda guys na kahit budget lang siya, kahit na plastic lang siya, sobrang ganda ng kanyang paint dito. Yung kanyang good texture and high appearance, guys, nadadala talaga ako. At samahan mo pa yan nung magandang combination ng kanilang branding. Nag-rose gold again, the bronze, I'm not sure pero I think it's rose gold, okay? Ang lakas maka-metal effect mga kapatid natin nung kanilang logo dito, ibang klase. So pagdating naman sa kanyang charging guys, hindi na rin ako magre-reklamo dito, hindi na ako maghahanap ng wireless charging dahil sa presyo niya guys, the 4,000 pesos, okay na ako sa USB Type-C charging interface. And para naman sa kanyang battery life mga kapatid, the 20 hours of playing time guys, good na po sa akin yon. At again, each earbuds ay may kakayahan maximum hanggang 5 hours guys, pwedeng-pwede na. And syempre, yung last is yung kanyang adaptive sound at yung kanyang Qualcomm 3040. Again guys, the more na mas latest ang ating mga Bluetooth chip, mas maganda, mas low yung latency, mas low yung power consumption habang nakakonect sa isang device. Guys, para sa akin, it's a big factor at lalong-lalo na, it's a budget. So again mga kapatid natin, maraming salamat sa Soundfit guys sa pagpapadala nito ng true wireless earbuds na to. At guys, bago lang po ito sa kanilang market, i-check na lang po again dyan sa ating description box. And syempre mga kapatid natin, kung gusto nyo pa makakita ng mga ganitong content at lumawak ang inyong kaalaman pagdating sa streaming technology, guys, please, konti na lang 100k subscriber na po tayo. At syempre guys, don't forget to like, share, and comment and subscribe at yung malita bell para lagi kang updated sa lahat ng ating video. Again, I'm Luis D. Orteves, aka Boss Lucio, ang inyong stream coach para sa inyong mga stream and tech problem. Happy streaming!